Haan amin nga patama, maipanggap ken ka. Pudno laeng nga matamtamaan ka, tagamin riknam. Hindi lahat ng patama tungkol sa'yo, sadyang natatamaan ka lang kasi ramdam mo. Iti pudno nga agay-ayat, ket kasla nasayaat nga estudyante nga agek-exam. Haan kumit kita ti sabali, uray pay agkarkarigaten. Ang totoong nagmamahal ay parang matinong estudyanteng nag-e-exam. Hindi tumitingin sa iba kahit nahihirapan na. No maminsan, masapul mo nga tanggapen nga adda ti tao nga kaya nakapakiligen, ngem haan nakakaya nga ayaten. Minsan, kailangan mong tanggapin na may taong kaya kang pakiligin, pero hindi ka kayang mahalin. Kasano aya kadakkel dayta imam, tatenglem atoy lubong ko. Gaano ba kalaki yang kamay mo para hawakan mo ang mundo ko? Dapat aya nga agisem, gamin aggayem ta? Wenno dapat aya nga agliday, gamin inggana jay talaeng. Dapat ba akong ngumiti dahil magkaibigan tayo? O dapat ba akong malungkot dahil hanggang dun na lang tayo? Iti imon awan pilpilyen na nga rupa. Ipudnom nga uray rupa saka, no pinansin na, agimon ka. Ang selos walang pinipiling mukha. Aminin mo kahit mukhang paa, pag pinansin niya, selos ka. Nagrigat ti agkatawa, no haan kamit talaga nga naragsak. Uray agisem kapay, malasin latta di tamatam, itiliday nga marikriknam. Ang hirap tumawa kung hindi ka naman talaga masaya. Kahit ngumiti ka pa, halata pa rin sa mga mata ang lungkot na nadarama. Tsinelas talakuma nga duwan, tapno no mapukaw jay maysa, haanen nagbalin nga iparis jay sabali, tahaanen nga bagayen. Sana tsinelas na lang tayong dalawa para pag nawala ang isa, hindi na pwedeng iparis sa iba dahil di na bagay. Crush! Ajay tao nga haan mo kanya, ngem no ayatem kasla si kayo. Crush, ang taong hindi sayo, pero kung mahalin mo, parang kayo. Pangalaan na nga rod nila kay mo, paggatang nati iregalo na ken ka, intun birthday mo, no amin met nga sweldo na ket al-alaem. Saan naman kukuha ang asawa mo ng pambili niya ng regalo sa iyo sa birthday mo kung lahat ng sweldo niya ay kinukuha mo?